lokasyong bawal banggitin. Unang beses natin to gagawin. Pero indoor nga lang, kaya hindi nyo alam actually hapon to. Ito yung continuation ng postponed battle mula sa Dos Por Dos tournament. Konti lang, private battle lang siya. First time lang namin to gagawin. At iba rin ang boto, 7 judges. Makikita nyo na lang sa dulo kung paano yung sistema. Ayun, mabilis na lang. Sa kaliwa, sa kanan, mag-ingay para kay Crazy Mix at Bassilyo representing Crazy Family at malalaman lamang ang nilalaman ng may alam. Pag alam mo na may laman at alam mo na may alam. Nalalaman mo yung may laman, iba sa may alam. At malamang na ang lamang yung may laman sa may alam. Ano daw? Boy, di na mabilang ang aking gawaya. Mga kalaban na sa'kin nagbalak na sasagubaan. Nilabanan ako na baka rami na nang aking tinig. Sa larangan na to, wala na isang nakagawa sa'kin ng makasunod. Sindami na ng mga nagamo, nabilang ngayon ng mga lumuhod. At sa kaliwa, representing LDP at Stick Figgaz, mag-ingay para kay Loonie at Abra. Tatlong minuto, Crazy Mix, Bassilyo. Game. Bago tayo magsimula, itago nyo muna yung bata. Totoy, doon ka muna sa gilid. Hindi yan bata. Ano yan, tuta? Chochoy, play there! Tama! Isang turo ang tuta at isang askal na puya. Mga piling magaling! Mga piling magaling na wala na magawang paraan kaya napilitang lumaban sa mga tigreng buang. Ang katapat nyo lang naman ay mga kuting na aneng ang mga utak. Sila daw ang dream team sa idinadaos na 2x2. Dream team? Mag-alab team na maambalos ko ng 2x2. Saan galing ang balitang yan? Sa Kapasigan, sa Pagupitan, sa Pandakan, sa Pisihan, sa Baklaran, sa Baklaan, sa Kulyatan hanggang doon sa Batakan. Kalookan! Este! Kalokohan! Chismis lang yan. Kung tutusin lang, laglag na yung mga yan, doon pa lang sa Bataan. Ganun pa man, andyan na yan eh. Eh di sila na, sige na, sila na ang bida. At tayo, kontrabida, nakukontra sa kontrata ng mga pabida at padiva, hindi ba? Living la vida, loko, loka, kapal nyo, tangina ka, promise. Pabida si mister, paminta si misis. Yung mga banat mo sila his. Habang sa amin, dugtong-dugtong, gugulong kayo sa iba't ibang klaseng estilo at lengguahe. Simulan natin sa bugtong-bugtong. Sample, butot balat, lumilipad. Hay, saranggola. Mali, si Loonie yan, paghay, nasa droga. Bad ka. Eto ba. Isang prinsesa nakaupo sa tasa. Kasoy. Mali ka, binago ko na. Ang tamang sagot, si Abracadabra. Bakit siya? Siya lang ang prinsesa na kasya sa tasa. O, teka. Hindi ba Pokémon din ang Abra? Dumpak. Pag nag-evolve kadabra, Korak. Pag lumaki pa ulit, Alakazam. Klangak. Kaya alisin mo na yung kadabra, halatang alanganin ka lang. Syungak. Hindi ka naka-evolve, huwag ka magmalaki, talagang Abra ka lang. Punggak! At ikaw naman, Pugak, huwag ka masyadong excited, huwag ka masyadong mag-expect, baka bigla kang malumbay. Yung putang inang premyo sa 2x2, pinangako na sa tulak, pinangako pa sa Bombay. Eh, paano ko sumablay? Eh, di patay. Diyos ko, day. Kaya, tol, relax ka lang. Huwag kang matin, baka ka mag-collap. Yung letra nga ayaw kong gamitin, yun ang iyong ikakabag-ak. At bago pa ako maiyak, ibabalik ko na kay Abra, patayin sa sindak ang tiyanak na anak! Ni Janice? Hindi. Ni Barbara? Hindi. Anak Nino? Ni Berting Labra. Ang salamang ka na salamangkera, hindi uubra ni sa hinuha na manguhula. Nababanaag na aninag nakasaad sa palad ang hungkag na pandaraya. Sa paraisong parisukat, ilulubog ang mga sikat sa sulat ng malaalamat. Kami ang katapat ng mabibigat. Huwag mong laliman, Bassilyo. Sayang lang, hindi yan maiintindihan ng bobo neto. Ayoko magpakababaw, pero para pata sisiguraduhin ko na maiintindihan mo. Lengguahe nyo pa mismo ang gagamitin ko! Ang sabi ko, sa baler na Spongebob, malolosang karit ng mga 5-star at makakabog na sobra. Sa mega letter ng lola niyong malaferi, lahat ng mga eklabong heavy, kami ang kachorba. Ano pa flee? Ano pa fla? Kayo ang mga utaw. Ano pa flee? Ano pa fla? Kayo ang mga utaw na machachenes. Kami ang Winnie Monzod, kayo naman ang Luz Valdez. O ano, getching mo na ning? Kiber, PIMAX. Sige. Tay. Sige, kayo na intelihente. Kami na mga putapete. Gusto ko na sana mag-back out kung pwede. At bilang pagpapaasa sa masa, Ang parusa, bibigyan ko kayo lahat ng tigbibente. At magre-resign na ako sa battle rap bilang presidente. Oh, maniwala naman. Ano kayo, siniswerte? Di ba may biyahe ka pa? Yung ruta sa crossing? Ikaw naman, tangina mo, mukha kang bonjing. Aba mo, Crazy Mix, bonjing ang puta. Bago ka lumaban sa kasaran, magpapogi ka muna. Tapos pare, alam mo, mas bobo ka. Tawag sa'yo, Boplax. Ako ang Abra, ikaw hindi ka na mag-e-evolve pa. Snorlax. Ito naman si Bassilyo, akala ko retired na. Anigma, dapat sa flip-top ang age limit required na. Matanda ka na po kasi, kailangan pa bang i-remind ka? Sobrang tanda mo, gago yung birth certificate mo, expired na. Ikaw yung tunay na Bassilyo sa El Pelibusterismo. Sobrang tanda mo, meron kang video kung paano pinako sa krus si Kristo. Ikaw naman ang taga-ubos ng lahat ng chichirya at koklitro sa tindahan. Pag tinimbang nyo itong balyena na to, 5 beses iikot yung timbangan. Kasi tinan mo yung bilbel, parang dambuhalang pakwan. Yung diet niya, 2 subo lang, pero yung kutsara sagwan. Aminin mo, maikli na yung PC mo. May mantika yung ihi mo at 2 dekada na kayong hindi nagkikita ng titi mo. Lordivino Ignacio, mukha kang pulubing may sakit. Ganito yung tsura ng taong grasa pag nakakupit ng damit. Nakakadiri yung kutis shit, mas madungis pa sa puwet. Gustahan tayo pag naliligo ka, nagkakaputik yung sahig. Matandang maitim na mas mabaho pa sa tain ng kambing. Sobrang pangit mo, iniiwasan ka ng sarili mo sa harap ng salamin. Ang ibig sabihin yan, men, yung mukha mo, pang squatter ang hilat siya. Kaya yung nakikita mo sa salamin, hindi makapaniwala na ikaw siya. O siya. Ano ba amoy ng kilikili ni Bassilyo? Wala, mabaho lang naman. Para ka na-traffic sa tabi ng truck na puro baboy ang laman. Kaya hindi mo pwedeng sigaw-sigawan ng 2 makatang may bulong. Itong si Crazy Mix, sobrang taba, kaya ang lapad ang utong. Hoy, ikaw, ngayon ka lang ng flip-top, tumanda ng paurong. Tatang, magpasalamat ka sa mga napulot mo sa kalsada na gulong. Kung hindi dahil sa mga yon, wala ka ng bubong. Balita ko na nakaraang linggo, kakagaling niya lang daw galing ng Boracay. Hanep, di ka na ma-reach. Sabi nila, ikaw lang daw yung naka-t-shirt kahit magsiswimming na sa beach. Nung huli namin battle, hindi talaga kami nag-practice. Promise, mamatay ka man. Sana. 50% lang yun ngayon, 80% lang naman. Kasi ang ganitong klaseng labanan, bihira lamang masagawa. Makulay laban sa masagwa, mahusay laban sa naganda. Humalas yun na talaga at kami pa ang pangalawa na nakabangga. Payatot laban sa mataba, binata laban sa matanda. Speaking of mataba, nakita ko yung baby pics ni Crazy Mix noong 1986. Yung bigat 80 kilos, yung file size 80 gigs. Sobrang takaw nitong kapartner ni Bassilyo, kumakain pa rin tong hayop na to kahit nagsisipilyo. Alam niyo ba kung ba't siya yung tinaguriang pinakamatawang nagdodouble time sa Pilipinas? Bakit? Pag dumadaan to sa harap ng telebisyon, 3 patalastas ang lumilipas. Alam mo ba kung bakit yung chance ni Bassilyo makabuntes? Halos ubos na. Bakit baog siya? Hindi, kasi sa sobrang tanda niya, nilalabasan pa rin siya. Kaso pulbos na. Dire-diretso na, wala ng balak lumiko. Tawagin mo akong Yamashita. Mga bara ko ginto. Pag nasimulan mo nang kumain, di mo na kaya huminto. Hindi ka lumalabas ng bahay kasi hindi ka kasya sa pinto. Panagbago ng anyo, sisiraan ko kayo. Puro pasikat kaya hindi maiiwasang bumagyo. Dahil sa ethics ni Bassilyo, marami ng chicks na nagsisipaglayo. Kasi yung ethics niya parang si Crazy Miss pag nakaiga. Alam niyo ba kung bakit? Bakit? Kasi nahihirapan tumayo! Alam mo ba kung bakit sila yung nagkampi? Bakit? Wala, si Smaglas may kapartner na kasi. Kaya panalo na kami. Alam niyo ba kung bakit? Oo, alam ko kung bakit. Kasi itong mga kalaban natin ang bobobot, ang papangit. Ang boboring, ang babaho, ang bababa, walang talent. Sa ermitanyong panay gutom at isang hirap sa pagdadayet. Maliligo kayo sa amin ng mga mura at panlalait. Kaya pag nanalo kami ngayon, alam nyo na kung bakit. Time. Ako naman 3 minuto. Bassilyo, Crazy Mix. Ang tanda, paulit-ulit, unlimited. Ikaw, bata. Batang isip, makitid! Oo, negro ako. Gago, asset ko to. At hindi lahat ng oras nakakabuti ang pagiging maputi. Lalong-lalo na sa munti. Kahit anong galit mo, kahit puno laman ang wallet mo, pag hinawakan kayo ng mga kakosa ko, wasak ang puwet nyo! At ikaw naman, payat, nabugbog ka na ba ng mataba? Pag sinargo ko yung mukha mo, patatabain ko yan sa maga. At least ako magaling, mag-rap. May itsura kahit mataba. Inggit ka lang kasi sa buong buhay mo ang pagtaba na lang hindi mo pa nagawa. Tama na yan. Laro na ulit tayo. Doraemon Abracosa, a.k.a. Abracadabra, poet ng Cobra. Ang tawag niya sa mga basura niyang letra, Obra. Ano nakakatawa? tang ina ka. Marami ka lang sinasabi, pero walang laman, walang katuturan, walang kabuluhan, walang kahulugan. Huwag mo akong pagmalakihan, pati flow mong yan, ginaya mo lang yan. Kanino? Kay Mark Logan. At ito naman, kala mo walang kapintasan ng lupit, mangot siya. Pero pag gumukuha ng simpatya, at pag may kailangan siya, dila niya matamis pa sa matamis na bao. Panot siya! Ha? Kurakot! Na? Mamalukto sa kakakanta! Mana, hindi tayo sadista. Lahat ng pasakit sumasarap lamang sa tulad naming masokista. Kahit akala ng iba tayong nasa ibaba, hindi tayo nagpapanik. Wala daw siyang oras mag-insayo kasi oras-oras daw siyang nag-a-a. Di ka ba titigil? Di ako titigil habang pinipigil ng gigigil! May takip ka na nga sa bunganga, nakuha mo pa rin bumanat. Okay lang umarat, pero dito mo itapat. Sabay na tayo! Muratatatatatatatat! Ano, buhay ka pa, Bilat? Buhay pa yan. Tuwan-tuwa pa yan. Paulanan mo ba naman ng burat? Tatatatat. Eh ano ba dapat? Pagsabihan mo yan para mamulak. Bigyan mo ng sermon na malaer pa. Putang ina mo, John. Inumin mo yung gatas mo at pumasok ka sa kwarto. Hindi yung kung kanikaninong titi ang sinususo mo pag gumupunta ka sa kanto. Tapos uwi, ngingiti, ngingisi, diingi. Pera na naman. Pag hindi ka binigyan, ikaw pagalit, nangungulit, nangungumit, nangungupit. Magbebenta ng gamit, hindi ba nangangawit, hindi ba sumasakit? Ang butas ng puwet mo na yan. Ang hilig bang uutang yan? Wala namang bayaran. Kita mo yan, kita mo yan. Di mo na ako binigyan ng kayo yan. Magkano inutang? 500. 500! 500? Ano gagawin mo sa 400? Akala mo ba madaling kitain ng 300? 200 nga, wala, 100 pa kaya, wag ka nga. Dahil ang pera 50, pinaload ko 30, magkano natira? Di mo alam? Boba! 20 pa, di ba? O ito, 10, pabalik mo, balik mo sa akin yung 5. Wow! 500? Napunta sa 5, yan ba mayaman? Putang ina! Aba, Abra, hindi pinupulot ang pera. Kaya kung ako sa'yo, magtitipid ka. Ikaw talaga, kung kailan maraming tao, saka ka ng bubuiset. Hindi kita pinalaki, kaya ganyan kakaliit. Oh, shit! Ispolburat talaga ang datingan ng gagong to. Kaya ang ibig sabihin sa'yo ni Bassilyo, saka mo na ipagmayabang na mayaman ka kung ang pera mo hindi nagaling sa amat ina mo! Time! Time! Yo! Teka lang! Kumanlayat, kala mo kung sino? Anong daan-daan yung pera ko? Gago yung pera ko, libo-libo. Tsaka ang dami mo naman sinabi. Magaling na ba yun? Parang pilit ko lang pinagkasya, parang damit mo ngayon. Tanginan to. Sobrang taba nito, tol. Naniligo sa car wash, imbis na sa washroom. So, sobrang laki mo, hindi ka magkasya kahit sa chatroom. Ito ang epekto ng walang ehersisyo at tamad magsipilyo. Isang matabang bibo at isang matandang hiniwalayan ng asawa dahil sa masamang bisyo. Sobrang tanda mo nagbasilyo? Kabatch mo ang pinakamatanda ko na tito. Pumupunta ka ba ng Sagio para mag-disco? Ikaw naman, Miko. Sobrang taba mo na iho. Pupusta ko ng 2,000. Kahit anong gawin nyo ni Bassilyo, walang balanse. Imposible kayong makapagsiso. Isang double-timer na ka-partner, old-timer, na gamit mga lumang verse na pang-cypher. O, PCD sakit mo sa'yo, Alzheimer. Mas maitim ka pa sa costume ni Mask Rider. Parang Anderson Silva versus Scott Steiner. Mukha kang bus, ikaw mas mukha kang bus driver. Hindi kami nagbibir dahil sa Budweiser. Kami ay VIP, kayo ay outsider. Parang Magic Sing versus Sennheiser. Parang Tricycle versus Dodge Viper. Ikaw ay fast timer, pero walk rider. Puro ratrat kami, isang shot clock sniper. Lahat ng anggulo ginamit, walang light na gumana. Nagmamatapang halata naman kay Denmark galing yung kumpiyansa. Dapat nag-freestyle ka na lang, baka sakali pang tsumamba. Wantusawang panlalait, basta tapik ay mukha niya. Basta tapik ay mukha niya? Ba't ang daming tumatawa? Hindi ko maalala ang kamukha niya, pero malapit sa kuwala. Sobrang pangit ang mukha niya, parang inahit na Chewbacca. Talagang holy shit! Holy shit! Tae ng Santo Papa. Para maayos ang eksena, yan ang aming propaganda. Ano ba talaga problema? Pakisabi nga, Abra. Porket payat, hindi iboboto ng huradong mataba. At porket bata, kinokontra ng veteranong matanda. Minsan mas natitripan yung digaan na naganda, mga papoging putapeteng desperadong talangka. Walang iyak! Mga bakla! Kahit kailan pala, pwede kaming ipatalo ng mga tarantado na hurado. At sa mga tao, huwag kayong masyadong apektado kapag hindi na nanalo yung mga kamukha nyo. Kasi sumali kami ni Abra dito upang mabusog. Mas mabilis pa siya sa kidlat ako, mas nakakagulat sa kulog. Pero mas nagulat ako kay Crazy Mix nung unang tumunog. Huwag ka nalang mag-rap, umutot ka nalang, tol. Utang na loob. Kaya paano ka makikipagsabayan sa amin na mahinang klase ka lang naman? Na yung double time kabaligtaran mo kasi wala namang kalaman-laman. At ikaw naman, Bassilyo, yung makaluma mong stilo, hindi po pwede sa amin, tol. Welcome ka sana sa panahon ng new school, kaso hindi ka na pwedeng mag-enroll. At balita ako, aktivista ka daw. Kagalang-galang na dalubhasang subok. Pero pag nagpaplakin ka sa kalsada, walang pumapansin sa'yo kasi mukha kang taong grasang tulog. Tapos ang lakas ng putok. Kasi tanghaling tapat, nasa harap ng munisipyo, nagrarap meron pang video, pinaglalaban yung prinsipyo. Tangina, imbis na puruwelga ka, magsikap ka sa buhay. Madali lang magreklamo, mahirap pagpatunay. Kasi mga bara namin meron poetry, comedy, history at honesty. Talagang panalo na for the win, flawless victory, fatality. Kaya ibibigay na namin sa'yo ang pagretiro na matagal mo nang hinahangad. Pangalawang laban mo pa lang sa flip-top, last battle na agad. Ito namang si Taba, halatang nag-aral lang sa bulok na paaralan. Alam kong matao ka, pero bakit parang kahit kailan hindi ka man lang naging gutom sa kaalaman? Kasi itong si Porky Mix, puro nilang abiti, double timer na biik. Ang sarap ko sanang sakalin, hayop ka, kaso wala kang leeg. Wala kang leeg? Sumali ka lang dito para magka-instant na pangalan. Kami ni Abra pag sumasali, sinasabihan ng suwabang. Tapos pag hindi na lumalaban, sasabihan ng artista na yumabang. Ano ba talaga gusto nyo? Si Enigma lang yumaman? Di ko na kailangan magpakapagod para mag-explika. Yung mga wordplay namin malalalim pero napapansin nila. Kahit may stiff neck ka, mapapailing ka. Kahit na libre na, mapapabili ka. At ang lisensya nyo bilang Makata ay mapapalsipi ka. Time! Time! Uling 3 minuto, Crazy Mix, Bassilyo. Pasintabi sa mga hurado, baka ma-misinterpret nyo ako. Kayo ang hindi mananalo sa amin. Kung matatalino at matatapang ang magja-judge, paano nyo kami tatalunin kung hindi nyo kaibigan at hindi kayang tapalan ng anuman ng magja-judge? At kung walang kinalaman sa pagiging Makata nyo yan, sa pagiging Makata ko yan, huwag nyo umuusgahan dahil hindi kayo judge. At eto pa tatandaan nyo, huwag nyo sasabing mabaho, binubog ako, ngumunguya ako ng judge! Yo, total, mahilig kayo magpuyat. May tulog kayo sa amin, pero magigising kayo sa banat ko. Kaya Abra, ikaw naman ang tuturuan kong mag-rap, tang ina mo. Yo, double time, eto, triple time. Yo, sa aming muli pagbabalik, mag-iingayin na naman gagawin namin ng mga dati na nakasanayan kayang pagbuga ng mga nabibilisan. Kaya Abra, eto ang dapat mo na malaman. Hindi ka malupit kayo, wag ka na magbilis sa larangan pabilisan, hindi ka patuli. Paano matatapatan na binatik ng aking labi? Iba ang mabilis sa nagmamadali. Halimaw na ako sa gatuho, bakikinig pa paggap sa pabilisan ng tula, wala ka pa napatunayan kaya payong kaibigan na itigil mo na yan dahil malay pinagkaiba ng ating kausayan. Paano mo ituturo, hindi mo kayang gawin? Kung ikukumpara sa akin, ibubot ka pa din. Langit at lupa pagitan natin dalawa kung pabilisan ng usapan, isupot ka pa rin! Supot ka, pare. Ikaw, sinungaling ka talaga. Sabi mo, hindi mo ako titirahin. Eh, bakit mo ako tinira? Di ba, close tayo? Eto ko, eto ka. Tama, ikaw ang nagsabi niyan. Ang sabi mo, ikaw ang kanang kamay ni Kiko na nakangarap. Ang sabihin mo, ikaw ang kanang kamay ni Kikong Matching na aking kinagat. Ang alat. Pweh! May sinasabi pa yan. Ang sabi niya, siya na lang daw ang natitira sa Republic. Ganon, ang tigas ng utot mo, konkreto. Ang tunay na senaryo, eto. Sa lahat ng grupo ng Republic, Crazy as Pinoy na lang ang kumpleto. Hindi kami nawala, hindi kami pinabayaan ng partidong akbayan. Suportado kami ng aming bagong alkalde ng bayan. Sa mga fiestahan, sa mga gimikan, nagrarapa rin kami. Ultimo sa mga kaparian. Kaya lang kami napadpad sa flip-top, pinapalawak ko lamang ang aming kaharian. Totoo yan. At totoo ang tropang trumpo. Kaya gawin natin yung Battle of the Brainless na paborito ng bobong to. Gusto ko yan, gusto ko yan. Yo, hulaan ko sino to. Pangalan niya nagsisimula sa El, komedyante sikat to. Long Mejia! Mali, kasi wala siyang hiya. Gustong maging sikat na artista, hindi kumita, mas nakilala sa paggawa ng kanta. Lito Camo! Mali, kasi mas bata sa kanya. Mas bata sa kanya? Alam ko na, yan yung kumanta ng team song ni Abra. Ano bang kanta yon? Ayon, ang batang lumaki sa sinturon, hindi nalalaki, hindi palalaki. Hey, Lopez! Mali, hindi siya pwedeng singer kasi sintunado. Pero ang chismis, pagdating sa mikropono, demonyo daw to. It! Lucifer na sintunado! Muntik na, Bassilyo! Ang pinagkaiba lang nila, rapper siya. Ah, ludacris! Mali, hindi siya foreign, hindi siya urig, local siya. Sikat sa kantanigla, pasikat talaga. Alam ko na! Lando, the human grease! Hindi rapper si Lando, kaya mintis, wrong mistake. Mali. Pasensya na. Tao lang. Sirit na, sir! Ang rapper na nagsisimula sa L, sasabihin ko na mga ma'am at sir. Siya po, si Elmer! Teka, madaya ka. Para kang si Abra. Ang sabi mo kanina, rapper na nagsisimula sa L. Oo, pero di ko sinabing rapper na nagsisimula sa letter L. Ang sabi ko, rapper na nagsisimula sa L. L, Elmer. At si Bassilyo, ang idol niyang rapper. Kasi paano mo nasabing ikaw ang hari ng tugma kung karamihan sa mga istinong ginaya mo kay Bassilyo nagmula? At dahil ikaw ang unang nakita sa flip-top, akala na lahat ikaw talaga ang mahusay. Pero sa bibig mo na rin ang galing na wala nang hihigit sa tunay. Huwag ka na magtinay. Mamili ka. Total nagmamadali ka. Lahat na sinabi ko dito, totoo. Tama ba ako o mali ka? Mali siya. Hi. Kulang 3 minuto. Real talk. Mataba ka pa rin, gago. Wala kang kasing baho, tapos may suso ka pa, kaya nakakapanibago. At ikaw, kung sa tingin mo malabo kayong manalo, yun ay dahil meron kang katarak. Utak namin mas malawak pa sa encyclopedia at almanak. Hinihintay na namin kung sino sa inyong dalawa unang papalpak at babagsak kung matanda ba o matabang na mamamatay sa heart attack. Naparod ko sa Betamax yung mga una mong battle. Binatilyo ka pa nun. Kaso black and white yung footage, parang ngipin mo ngayon. 1970s pa kasi yung pinakauna niyang show. Tapos umalis muna ng eksena upang mag-grow. Lookalike ni Basil Valdez. Basil, kulang lang yo. Dati-rating nakabarong, may dahon ng laurel sa tenga at makaluma ang flow. Ako nga pa na si Bassilyo. Nakutis ko yukot. Balat ko ay parang pasas, maitim at kulubot. At pagkatapos niyang bumanat ang mga mahina niyang rhyme, sumigaw bigla yung lolo ni Anigma ng time. Ang liga na to, pagalingan, pasakitan, palaliman ng line. At nandito kami ni Loonie sa 2x2 para walang makita ang blind. Kasi hindi namin magets kung bakit dito ka pumares sa 1,000 kilogram na matres. Dating Republic, ngayon disipulot alagad ka na lang ng Circulo Pugantes. Lahat ng blind drive event, present ka, walang palya. Paano ka naging bata ni Denmark? Eh, mas matanda ka sa kanya. Hindi ako bata ni Denmark. Nakakahiya ka, Dave. Daig ka pa ni Badang. Yung karir mo kasi hanggang panaginip na lang. Hindi nyo na-gets yun, kanta niya yun. Panaginip na lang. At tagal mo na nag-rap, hindi ka pa rin sikat. Tapos napili mo pang partner, literal na pabigat. Paano nga? Double time, oh. Isang matabang kapikat na black line na walang malang lihang mabigat na punchline. Itong hipopotamus na to, excited na pag malapit na mag-lunch time. Kain ang kain, wala man lang naiambag. Ang kapal na mukha mo, magpasalamat ka nga kay God. Cute pa naman ang anak mo, manang-mana kay Gab. Issue. Ay, issue ba? Issue. Hindi, may anak din ako, tol. Pero may prinsipyo ako. Ikaw, may anak ka, pero hindi yung sa'yo. Degat, katotohanan na. Tama na insulto. Minessage ako mismo ng misis mo, si Ria Raimundo. Ayaw mo sabi niya? Loonie! Si Miko! Walang ginawa buong Abril at Mayo kundi kumahir at mag-insayo kasama yung partner niya, Ermitanyo. Flip-top zoning lang yung tinataka niya sa kalendaryo at tuluyan niya kinalimutan ang aming anibersaryo. Wala kang kwentang asawa. Mahiya ka. At bago ko makalimutan, nagsumbong sa akin si Lil Sisa doon sa MISM Biglutan. Niyaya mo daw siya ng inuman, sinara mo yung pintuan, so medyo lasing na, pasimple mong hinihipuan. Yun ang mga invento. Ang invento. Lahat ng kababuyan mo ay aking ilalantad na. Nagpapa-audition pa para magka-chicks. Bakit? Kilala ka ba? Ha? Sa mga issue na to, alam ko, tinablang ka, bigla lang ka ba kasi buntis ngayon si Lil Sisa at posibleng ikaw ang ama. Real talk. Ang taba ka pa rin, gago. Ngayon, alam mo na kung bakit wala kang kasing baho. Kasi sobrang taba mo. Pati si Bassilyo nabibigatan. Sobrang bigat mo, lahat ng tinatapakan mong escalator nagiging hagdan. Kasi real talk, mataba ka pa rin, gago. Pag may bumaril sa'yo sa malayo, kahit nakapikit, asintado. Kasi sobrang taba mo. Yung balat at puto mo, isang dangkal ang pagitan. Sobrang laki ng tiyan mo, balag-backstroke ko sa dagat, parang may lumulutang na pawikan. Kasi real talk, mataba ka pa rin, gago. Sobrang takaw mo, pag nag-double time ka, kinakain mo pa ni mga salita mo. Kasi sobrang taba mo. As in, sobrang taba mo. Tol, ito yung mga nangyari nung Sabado. Ano? Seryoso to. LA ganado, baboy kabado, ayaw matalo, away planado, timing tansyado, B-side sarado, practice palalo, para plansyado, kahit papano, kaso tablado. Mal-edukado, hoy tarantado, kahit ano pang delaying tactics ang gawin nyo, talo pa rin kayo dahil sobrang taba mo! Sobrang taba mo! Sa anino mo, pwedeng sumilong ang 20 katao. Ikaw naman, lagi ko ito nakikita sa kalye. Pag nag-Mr. Pogi, lahat ng basurero, hindi pa rin siya kasali. Kasi hindi na niya naamoy ang sariling baho niya. Paano? Naliligo lang tong unggoy na to pag may nagre-reklamo na. Hindi mo kayang aminin ang sarili mong kamalian, kaya isa-isahin ko ang mga kadiri mong katangian. Unang-una, yung sex life niya pathetic, synthetic at fake. Pangalawa, para makasex yung kadate, ang pinaka-effective na technique ni Dave ay betchin at rape. Pangatlo, yung bayag niya, sabi ng iba, elliptical shape. Tapos yung gilagid niya, mas maitim pa sa electrical tape. Ilalarawan ko ng sakto yung pagkaitim niya. Mas maitim pa siya sa nagduluksang negro sa loob ng kuwebang walang ilaw paggabi tapos nakapikit ka. Tang ina, hindi generic ang mga panira ko na to. Sadyang sing itim mo lang talaga si Saito kaya applicable sa'yo. Bakit hindi mo matanggap? Laos na makabayan rap, tsaka matanda ka na, mahiya ka nga, mas mabagal ka pa sa dial-up. Anong Crazy Mix, Crazy Family? Tarantado, walang ganyan! Marami na kami nabigyan ng karir, yung may karir nawawalan. Gusto nyo unlimited rounds, tanghalang walang hanggan? Para tong akyat bahay versus tahanang walang hagdan. Ngayon kaharap mo na kami, pare, ano pakiramdam, para bang ginagapangan ng katawan mo na napakaraming alakdan? Meron pa kaming 2 hakbang na tatahakin sa hagdan, kaya akin na yung 150,000 para wala ng damdaming masaktan! Oh! Hi. Ano? Bakit nawala na yung angas? Bakit nawala na yung angas? Kasi nabunyag na lahat ng sikreto nyo! Salamat kay Smaglas. Time! Flip top! Dos por dos! Loonie! Please make this into Loonie, Abra. Nice. Idol. Bassilyo. Nice ba? Dos por dos, ulitin unang beses na namin ito ginawa, private, exclusive battle at sa hapon pa. Ito no, Dos por Dos Tournament, Crazy Family at Blind Rhyme Production, Crazy Mix at Bassilyo versus Abra, Loonie ng Stick Figgaz at LDP. Ang boto, 4-3, panalo, Loonie Abra. Yeah, hindi ako judge, pero ang naging sistema namin dito, ipapaliwanag ko lang mabilis lang. Dahil nga iba yung circumstances ng battle na to, una sa lata, wala siya sa event. So, walang crowd, iba, kumbaga iba yung magiging reaction ng mga kung sino man yung nanonood na nandito. Kaya ang ginawa namin, 7 judges, may 6 na ibang judges na nakapili dito. Yung pampito, lahat ng ibang nandito, nanonood, pero wala sa 6 na judges. So, nasa 13 ata silang lahat-lahat. Nagpatanong ako sa kanila kung sino tingin nila panalo. Ang lubos na boto, nasa 10 to 3 para kay Loonie at Abra. So, lahat yon yung pampitong judge, lahat ng ibang tao, nagka-count as 1 vote para kay Loonie at Abra. Binigay ko all 3 rounds kila Loonie at Abra. Mabigat yung ano, parang hindi ako yung plastic sa judging sa kanila. Mabigat yung ginawa ni Crazy Mix siya, hindi Bassilyo, para sa akin. Pero siya, mas experienceado talaga sila Loonie at Abra. Mas naggamay talaga nila yung laro. Mas napuno nila ng punchline, tsaka ang daming elemento, angulo na nagamit. Yun. Props kala Crazy Mix at Bassilyo. Mabigat din sila. Napanood nyo naman. All 3 rounds. Okay na. 1 lazy of Schizophrenia. Shoutout sa lahat ng tumulong pati sumuporta sa flip top. Loonie Abra versus Bassilyo tsaka Crazy Mix. Ako yung bumoto ng Loonie Abra. Bakit? Bago ay magsabi ng luto mga putang ina nyo, pakinggan nyo muna ako ha. So ganito yun. First round, boto kay Dave tsaka Crazy Mix. Bakit? Nandun yung element ng tandem. So second round, nagkaugaan na sila. So makikita mo naman kung paano inahon ni Loonie. Naakala nyo is yung fillers na mahabang pose. Kung mapapansin nyo, papanoorin nyo ulit. So pagbaba doon, lumabas na yung pinakamadiin. At sa third round, kung susukatin nyo yung personals, sa inyo kaya sabihin ni Loonie yun. Di ba? So yun yung ano. Props to Bassilyo and Crazy Mix, Loonie, Abra. So Harlem, Schizophrenia. Loonie, Abra, Crazy Mix, Bassilyo. Tinding laban yun. First time secret battle. So ito, pareho ko silang tropa, so unbiased opinion ko. Sa round 1, Dave Bassilyo, si Dave tsaka si Crazy Mix, iba yung pinakita nilang element, maganda yung ano nila. Same time, hindi naman sa ano pero medyo hindi ganun kabigat pa yung mga lines nila Loonie. Siyempre warm up pa lang, medyo may mga generic na, hindi man masyadong generic pero nagaano pero... So bibigay ko yung round 1 kila Crazy Mix, Bassilyo, naka 10 to 9, ganun, dikit din. Tapos, round 2, nandun pa din yung element nila, pero yung tama ko yung part na nag-ano sila nun sa L na parang Battle of the Brains. Matagal yung kinain nung, ano, nung oras nun, pero oh, nandun yung punchline, pero hindi kasing bigat ng mga pinagbibitaw nila Loons na mga bars sa dami nung sinasabi na sa round 2. So, naangatan nila with bars yung ganun din siguro sa masyadong natagalan doon sa oras. So, bigay ko yung kalaluni ng 10 to 9. Pero, kumbaga sa basketball crucial possession eh. Yung round 3, eto na. So, malakas yung binataw ng mga personal sila Bassilyo. Pero nagkataon na first silang bumanat, kahit paano nakapag-rebat sila Loonie with their pagsimula ng round nila sa simula ng round 3. Tapos at the same time, malakas yung binitawan nilang personal schemes kay Crazy Mix, tas palit kay Bassilyo. So kung mga personals na sila at the same time. Ito yung tinatawag na mga internals eh. Mga hindi nyo man maintindihan pero sa mga MCs katulad nito, secret ano lang, di ba? Kami-kami lang. Yung mag-world ka na, hindi man siguro, ewan ko, totoo yung nagano si Smaglas or anything, pero yung line na yung malakas. Kumbaga napalakas niya yung ano, totoo yun? Napalakas niya yung, napalakas niya yung effect nung ano, napalakas niya yung setup nung mga personals nila, tapos biglang papasok ng ganito, ewan ko, totoo man o hindi, pero lumakas siya. So, kung nagkataon siguro may chance na makapag-rebat sila Bassilyo kasi ayun na yun eh, sa battle yung third round lagi ang pinakamadiin mo dapat eh, so yung last bars mo, so siguro kung nagkataon silang magkaroon ng chance na ma-rebat at makabawi dun, malamang tumatabla lang, so nagkataon lang na second sila Loonie, so yun, siguro na nga bibigay ko mga 10 to 8 or 10 to 7 kila Loonie, so mabigat yung nangyari nung third round, so yun, Loonie, Abra. Haba eh. Avok, Technica Brutal, Campo Terrorismo. Lupit ng laban. Ito yung mga battles na putang bad trip i-judge. Kasi parehas malupit eh. Kung... Pero binigay ako yung isa sa mga nagbigay kay Crazy Mix tsaka Bassilyo. Pinakadikit yung first para sa akin pero binigay ko kay Crazy Mix, Bassilyo. 2, Crazy Mix, Bassilyo. Yung third, kaila Loonie, Abra talaga yun. Yung personals, yun sa personals, yung thing about personals, hindi namang, kung totoo man siya hindi, di natin alam yun eh. Kung diskarte na ng MC yun, paano niya maging convincing. So, na-convince na ako sa third round talaga, totoo yun. So, ayun, binigay yung third. Pero first two, kasi yung naging problema ko lang kala Loonie, Abra, yung mataba at sa matanda. Parang yung round 2 medyo, dahil ko na narinig na ng first round, so, kaya in-edge ko yung round 2 kay Crazy Mix, Bassilyo. So, yun. Round 1 to Crazy Mix, Bassilyo. Ayan. Ayan. Crazy Mix, Bassilyo. Peace. Yo, Elvis, Crazy Family, Blind Rampet Records, Asintados. Shoutout kay Denmark. Yung boto ko, binasi ko, ano eh, kada round. Yung sa round 1, malakas yung pagbebeki ni Bassilyo dun eh. First time yun sa flip-top. Kaya kakaibang estilo na naman yung parang musbong sa ano sa liga. Kaso yung mga punchlines nila Loonie tsaka Abra matitindi. Tsaka yung rebat pagrebat nila. Kaya boto ko sa round 1 pantay lang. Sa round 2 dun naon parang nagkaroon ng ibang anuan kasi nga Dos Por Dos. Dun sa round 2 lumabas yung pagiging mag-tag team ni Bassilyo tsaka ni Crazy Mix. Malalakas din yung mga punchlines nila Loonie tsaka Abra. Pero parang nilamon nung round 1 eh. So parang pataas tapos biglang bumaba, ganun. Kaya ang boto ko dun, kay La Bassilyo tapos kay Crazy Mix. Sa round 3, pantay ulit yung boto ko. Kasi dun ulit yung tag team ni Crazy Mix at Bassilyo, maganda. Pero yung punchlines naman nila Loonie, nakakatawa na at the same time malalim. Kumbaga may iba pang ibig sabihin. Kaya ang boto sa round 3, pantay. So round 1, pantay. Round 2, Crazy Mix Bassilyo. Round 3, pantay. Kaya boto ko Crazy Mix Bassilyo. Una sa lahat, ang binoto ko sila Crazy Mix at Bassilyo. 2-1. Yung unang dalawang round napunta sa kanila. Yung huli, napunta kay Loonie. Kaya ako sila na ano, kasi tingin ko mas creative sila. So parang mas parang team sila na nag-perform. Parang para sa akin, meron silang mga ginawa na naging significant na as a team. Una-una yung parang sa first round yung nagbugtong, tapos yung pangalawa yung parang hinahawakan ni Bassilyo yung building ni Crazy Mix, tapos yung pangatlo yung parang pinapahulaan nila na nag-lead dun sa Elmer. Well, ayun, dun sa third round naman, nakuha nila Loonie kasi parang yung mga personals na nagmamaangas. Pero parang medyo naging nakakasawa na yung taba at matanda jokes. Pero okay na dun. At yun, so ano, Crazy Mix Bassilyo. Ayun, nakita nyo yung judging system. Tapos siguro susubukan na rin natin itong ano, papaliwanag ko na yung nangyayari talaga sa judging sa lahat ng events, no? Kapag nanonood kayo ng events, makikita nyo at may guess nyo kung bakit ganun lumalabas yung judging. At para matapos na lahat ng ano, kasi nakadalawat kalahating taon na tayo sa flip top, tapos puro luto pa rin, parang nakakaano na ano. Bale, ang sistema na nangyayari sa flip top, dati, on the spot yung judging, kumbaga, tinuturo ko lang yung judges, tapos isa-isa lang tuturukan ng camera at hihinga ng paliwanag, magkakatabi sila. May problema nga ng posibleng domino effect. Ngayon, yung ginagawa namin mula nakarang taon pa, namimili pa rin ako ng judges, pero nagpapabulong na lang ako ng sagot. Kaya lahat ng tao, hindi nila alam kung paano nila naapektuhan yung porsyentuhan yung puntasan sa boto. Kaya eto, 4-3, ibig sabihin talaga nun, may tatlong tao na independently naisip nila, panalo dapat Crazy Mix Bassilyo. Tapos may apat na judges naman, independently, tingin nila panalo Loonie at Abra. Walang ano yan, walang usapan yan, talagang ilang segundo lang para pag-isipan. At yun, ganun ang sistema. Walang lutoan talaga kahit kailan at syempre dahil wala naman talaga makukuha sa pagluto. Yun. Flip top.